Hello mga kapsats! Good morning! Welcome to my channel. So kung bago ka pa lamang sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell button para ma-update ka lagi sa aking mga videos. So last night guys, bigla akong na-miss ang vegan longanisa. So naisip ko na gumawa. So kagabi, chinat ko na ang aking kaibigan para bilihan ako ng intestines para makapaggawa ako ng longanisa. Nagpabili na rin ako ng ground pork sa kanya. So ngayon, gagawin natin ang vegan longanisa. Tuturuan ko kayo kung paano ginagawa ang vegan longanisa. Tara! So ito na ang ating mga ingredients. Asin, paminta at saka pampalasa. Ground pork, fresh from Pampang Market. Suka. Sprite at saka ang ating soy sauce. Kakailanganin din natin ang small intestines na nalinisan ko na. Kung gusto nyong matutunan kung paano maglinis ng small intestines para sa longanisa guys, I will put the description. Take 2. I will put the link on the description box para may share ko naman sa iyo kung paano maglinis at gaano kahirap linisin ang intestines for longanisa casing. Kailangan din natin ng funnel, or kung wala kayong funnel na maganda, pwede rin kayong mag-recycle ng mga yung dulo ng soft drinks gaya nito. Pwede rin to, mas malaki. Ayan, paghalo-haluin na natin ang ating mga ingredients. Una, yung sa mga wet ingredients, yung suka, yung Sprite, yung toyo, okay, lastly yung ating asin, paminta at saka yung pampalasa. Guys, sorry hindi ko i-share yung mga saktong sukat nito because this is a recipe from my mother. So we need to keep it as a secret, no? Sana maintindihan ninyo. So guys, hahaluin lang natin to by hand. So make sure guys that when you prepare things, you're washing your hands para ma-avoid natin ang contamination at to ensure na malinis yung mga ginagawa natin. So ako naglinis na ako ng kamay ko. So hahaluin ko lang siya using my hands. Try to make it na natutunaw yung mga dry ingredients na inilagay ninyo at nahalo siya evenly sa ground pork natin and to the other mixtures para even yung lasa pag ginawa mo na yung longganisa mo. So I used to do this guys when I was in high school and back in college, pero nahinto na lang nung nakagraduate na ako ng college kasi bihira na akong umuwi sa amin kasi medyo hectic yung ano ko noon, workload ko. At during Saturdays, pumapasok ako sa masters na class ko noon. So ayan, make sure na even yung pagkakahalo niya. Nakakamiss yung amoy guys. It brings me back to the time na gumagawa ako ng maramihan, 10 kilos, 15 kilos. Meron pala tayong kandila sa gilid guys kasi we're trying to avoid the flies, yung mga langaw. Kasi tamo na pagkain to guys. Guys, muntik ko nang makalimutan ng pinaka-importanteng ingredients ng vegan longanisa. Ito yung garlic guys. Muntikan na. So, dahil garlic longanisa ang gagawin natin, so expect na marami siyang garlic.
Again guys, I'm not gonna mention to you the exact sukat ng ating mga ingredients. Kasi may plano ako magpatayo ng business ko soon. Joke! Ayan, maglagay na tayo dito sa intestines ng longanisa. So yan, meron siyang ends na dun mo ilalagay itong intestines hanggang dito para masiguradong hindi siya matatanggal guys. Tapos para siguradong walang lalabas, kailangan ng strong na grip dito. So yan, so we can already start putting in some or filling in some ground pork. As easy as that guys. Imagine ginagawa ko to when I was in high school every Saturday and Sunday. Kasi guys, noon malakas yung benta ng ng longganisa. Tapos nakakarating pa sa abroad yung longganisa namin. Nahinto lang kasi yun nga, lahat kami nagkaroon na ng trabaho, nagkaroon ng other priorities. Hindi naman na kayang gawin ng nanay ko na mag-isa. Yung father ko pumunta naman na nun sa abroad. So ayun, nahinto talaga yung paglongganisa namin. Pero may mga special customers yung nanay ko na kahit na gumagawa pa rin siya, pero hindi na siya yung binebenta sa market. Yan. Make sure guys na i-adjust nyo din kasi baka pumutok pag masyadong mahaba na hindi nyo siya i-adjust. Guys, so ayan, itatali na natin. So, kailangan natin ng needle. Ang tusok-tusok dito mamaya para matanggal yung mga excess na mga liquids. Tapos guys, para pag prinito mo siya, hindi siya puputok. Guys, dito ako mahina sa part na to. Yung nanay ko madalas ang nagtatali ng longganisa. Tatry ko na dati pero hindi siya kasing tibay ng pagkakaano ng nanay ko.
Ayan guys, gawa na ang ating vegan longanisa. Yummy. Daming bawang, kitang-kita. So ilalagay ko rin yung link sa description box para matutunan nyo rin kung paano yung tamang way ng pagluluto ng vegan longanisa. So, by the way, bago ko tapusin ang video na to, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update kayo lagi sa aking mga video. Marami pa po tayong mga recipe na lulutuin dito sa aking channel. So, abang-abang lang kayo. So, shout out nga din pala sa aking kaibigan na si Rocky J. So.